po ay mga kabataan ng Seventh-day Adventist po. Nandito po kami ngayon sa inyong lugar. Ngayong hapon po kasi po, nagka-camping kami, which is ang title po ay Anti-Drugs and Anti-Smoking Campaign. Nais po ng kabataan ng Adventist na tumulong, magligtas ng buhay ng mga tao po. Which is yung mga naninigarilyo po, nais po sana namin na palitan na lang po ng prutas and iwasan na lang po muna natin ang sigarilyo. Kung tuloy-tuloy niyo po kaming ibigay ang prutas na ito, malaking pasasalamat po ng kabataan ng Adventist na maging part po kayo ng programa namin ngayong hapon. Pero po, Apel, yung sigarilyo po ninyo, kasi nalagay niyo lang po siya rito. Pakipatay na lang po muna, kuya. Wala na. Ayan, salamat po kuya. God bless you po always.